si Mami Linda Wee, nangungumusta sa inyong lahat. Mga listeners po natin ngayon, kumusta po kayong lahat? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po kami sa aming misyon to help restore the health of people. Kaya calling all people na may mga problema sa kalusugan, kung kayo po ay umiinom ng mga gamot pero andyan pa rin ang iyong mga sakit o kaya kayo mga due for operation, ano man po ang ooperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang bisa ng ating Power 5. Pag sinabing Power 5, it's our HCI, CMD, CBF, ang ating Cell Bio Juice, ang ating CR Juice, at ang ating peptide. Yan po ang kasama doon sa Power 5. Power talaga. Okay? So kung magtatanong kayo ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power 5. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. So kung may mga tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang po edad karamdaman. At kung mga taga-saan kayo, text lang edad karamdaman. At kung mga taga-saan kayo, ang aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. Sa mga taga-Ligaw, magkakaroon kayo na schedule ng free health consultation on February 5. Thursday po yan. February 5, Thursday, dyan sa CMD Center in Ligaw. Ano siya? Sa ground floor ng Kililan Building, San Roque Street, Now, Ligaw City. Tandaan po, February 5, Thursday, 8 a.m. to 2 p.m. First come, first serve po tayo. And of course, meron din tayong kasama ngayon ang ating napakasipag na stockist dyan sa Bakakay Albay para makatandem natin ngayong araw. O si Ma'am Michelle Biascas. Hi Miss, good morning. Yes ma'am, good morning. Oo, na on air tayo ngayon. Siyempre na lumalabas ang boses mo sa Facebook Live and mapapakinggan tayo sa iba't ibang radio station dito sa Bicol Region. Kumusta dyan sa Bakakay Albay? Yes, opo. Sa muli po, magandang umaga po sa inyo. At syempre, okay naman po dito sa Bakakay po. Medyo minsan maulan naman talaga. Kaya yun, nagiging unpredictable din ang ating panahon. Kaya marami rin ang may mga karamdaman, ubo, sipon, yan. Kaya nga, ngayon pa lang, sabi nga natin, dapat maging maging aware sila sa kanilang mga nararamdaman. Oo naman. Anyway, sa mga taga-Bakakay Albay, si Ma'am Michelle Biascas po, ang ating napakasipag na stockist dyan sa CMD Center in Bakakay. Yan po ang napapakinggan nyo para sa kung may mga katanungan kayo, pwede rin kayo magtanong. Ma'am-Mitz, yung text hotline po. Yes po. Opo, sa lahat po ng mga listeners po natin sa ngayon, pwede niyo po akong i-message sa ating text hotline 0994-398-6824. Ayan, 0994-398-6824. At saka pwede niyo rin po akong i-message sa ating FB account, yung aking Miss Biascas Duo po, para sa ganon, pwede po kayong mag-PM doon sa akin. Okay. So, Ma'am Mitz, kumusta dyan? May anong event mo dyan? Para dito sa ating mission to help restore the health of people. At salamat din talaga ay kasama ka namin sa mission na ito. With our products, marami na nakagraduate sa maintenance at mga due for operation na save natin sa operasyon. So, ngayong 2026, mas lalo dapat tayo magpursige na mas marami tayong matutulungan. So, ikaw dyan, anong event na gagawin mo dyan sa ngayong, February na pala. February. Yes, Oo. Anong event na plano mong gawin dyan sa Bakakay Albay?
Actually, nakaset po tayo dito this coming February, starting February to ano, the whole ano po, yung week na yan, February 2 to February 7, we have a free consultation, health consultation po dito sa ating opisina. So, we are inviting po so lahat ng mga taga-Bakakay, lalo na yung malapit po dito, even na Santo Domingo, kung makakarating po kayo dito sa amin, pwede po kayong pumunta dito sa ating opisina. Oo. So, bali, ang schedule mo, February 2, Monday, Yes. hanggang Monday to Saturday. February 7. So, 8 a.m. Pwede mo na siguro 8 a.m. to 2 p.m. meets. Yes. Oo. Yes, ma'am. Pwede po. Para hindi naman abuti na sila ng hapon. Oh yes, take advantage po mga taga Bakakay Albay. Kami po ay seryoso sa aming mission to help restore the health of people. And of course, sa mga taga Legazpi, yung mga dito sa akin, sa area ko, meron din tayong schedule ng free health consultation. Kailan? February 14, Valentine's Day. Oh, Yung Valentine's may Day. mga sa puso. Oo, 9 a.m. to 4 p.m. CMD Center in Legazpi City. Magkita-kits po tayo para sa gagawin na ito. And of course, sa mga basayan, mga taga-Ligaw, hindi nyo na kailangan pumunta ng Legazpi. Ano yan? February 5, Thursday po, 8 a.m. to 2 p.m. sa CMD Center, ground floor ng Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligaw City. So, yung mga inaalagaan mo dyan, Miss, kumusta naman? Yung mga may health problem sa inyo, Yes. ang dami na bang gugumanda yung mga kalusugan nila ngayon? So far, so good naman, ma'am. At saka, yun nga, sabi ko nga po, pag sila'y gumaling na, wag naman nilang basta-basta talaga iiwanan. Sa magandang balita naman po na yung mga natulungan natin because we incorporate the therapy, yung ating WBI and the bioresonator, talagang maganda rin yung naging effect sa kanila. So far, so good po talaga, maganda yung kanilang maganda yung pinapakita ng kanilang katawan, yung reaction ng kanilang katawan. Kaya naman sila po ay natutuwa po talaga. Kaya calling all people din po, lalong-lalo na yung mga talagang minsan hindi na nila na ma-manage yung kanilang mga health, daming mga iniinom na gamot. Pwede po kayong punta po dito sa aming opisina para kahit paano matulungan namin kayo in an alternative way nang sa ganon, hindi naman po kayo yung nanghihinayang sa perang binibitawan nyo para lang uminom kayo ng gamot. Which is, sa amin po kasi, ako talagang part po sa akin na yung talagang tulungan po kayo, tulungan sila na kahit paano maibsan yung kanilang mga nararamdamang ang iba po kasi ma'am talagang painful na rin, yung iba talagang may atake rin. So sa ngayon paggamit ng ating HCI product, para malaman nyo kung ano yung HCI product din at the same time, maintindihan nyo kung paano gagamitin, you can visit our office kasi free po kami nag-educate, patuloy po kaming nagbibigay po sa inyo ng mga kaalaman paano talaga mas kakatulong sa inyo itong aming product. Kaya din po ako ma'am na marami pa rin ang mga nagtitiwala, naniniwala dito sa ating ginagawa ring misyon. Oo, kaya madalas sabihin ko talaga yan, lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, diniskobre. Kaya napatunayan nila ang bisa ng ating mga produkto. Huwag pong intayin, lumala ang inyong mga sakit. Prevention is always better than hospital. O, di ba? Sa mga listeners natin, with our products, tried and tested, marami na nakagraduate sa maintenance at mga for operation, na-save natin sa operasyon. At ang tanong natin sa kanila, Ma'am-Mitz, saan ba nila gustong alagaan? Sa loob ng ospital o sa labas ng ospital? Totoo yan. At saka marami sa atin, ma'am, na mga hinahandle natin. Sabi ko nga sa kanila, what is the difference na yung hinahandle nila yung kanilang health problem na nasa bahay sila, nakakapaggawa pa sila at hindi pa sila napupunta. At saka lalo yung... na pag nasa hospital ka, nakahiga ka. Yes. At siyempre sa atin iba.
'di ba, taking synthetic medicines, i-evaluate nyo yung iyong mga sarili. Oo, yung albawa, nag-inom kayo ng mga gamot nyo, naka 6 months na, naka 1 year, iba dyan nga, 2 years, 5 years nang umiinom ng mga gamot, pero andyan pa rin ang kanilang mga sakit. 'Di ba? Parang Lalong lumalala. nakokontrol lang yung sakit, pero it's not even yung mga, 'di ba, yung mga umiinom para sa mga hypertension, it's really not a guarantee na hindi na kayo atakehin, ano? Nakokontrol No. lang. Pero sa atin, ang goal natin is ma-rejuvenate kayo. O, di ba? Katulad namin ni Ma'am Mitz na dati puro sakit man. O, that was matagal na ako. In my case, 21 years ago, puro sakit. Pero ngayon, wala nang sakit. Ibig sabihin, wala nang iniinom na synthetic drugs at marami tayong nagagawa sa buhay natin. Dahil tayo ay na-rejuvenate. So, it's a choice. Ma-rejuvenate kayo o umiinom kayo ng mga gamot, pero ramdam ninyo, andyan pa rin ang inyong mga sakit. O, di ba, Ma'am Mitz? Yes, ma'am. True po yan. Pero syempre, available dyan yung ating health analyzer. It's a German technology kung saan 1 minute hawak kayo sa gadget. More than 30 laboratory results na po yan. Walang tusok-tusok. Oo, walang no blood drawn. Oo, more than 30 laboratory results na yan. At available na rin dyan para sa inyo yung ating nerve therapy machine. O, di ba? Very effective yan. Actually, ang dami na rin na binabalik-balikan yan sa amin dito sa Legazpi kasi na-prove nila mas gumaganda ang kanilang mga pakiramdam. Kasi hindi lang naman nutrisyon ang kailangan ng katawan natin, kailangan na din natin na natitherapy tayo. So, available din yan dyan sa CMD Center in Bakakay, Albay. So, ulitin natin, Ma'am Mitz, ang invitation mo. Yes, ma'am. Opo, calling all Bakakayanos at saka yung malapit po dito sa amin sa Bakakay. So, we are conducting po free health consultation po from February 2 till February 7. Yan 1 week na po yan. Kaya marami kasing nagtatanong sa akin, kailan ba ang free consultation uli daw? So, eto na, binigyan ko na po kayo ng time. 1 week, in 1 week, pag di pa po kayo makapunta yan, nako, huwag na po kayo magtatanong sa akin kailan libre. Lagi ko na yung pababayaran. Anyway, sa February 2 to February 7, ayan, yan na po yung pagkakataon nyo na makapunta po dito. Just visit our office po from 8 a.m. to 2 p.m. Ayan, para at least meron kayong time para makapunta po talaga dito. Even kayo po ay nasa island, kayang-kaya naman, makakauwi po kayo agad. Oo, pero yan, first come, first serve po. Yes. At kung may mga latest laboratory results, pwede nyo pong dalhin. At syempre, free health consultation. Magpasiguro na ng pambili nyo ng produkto. Yung mga produktong natural na tutulong sa inyo para kayo ay ma-rejuvenate. So, wag nyo pong intayin, wag nyo sayangin yung opportunity na this 2026 maging healthy ulit tayo. Marami na ang natulungan. Sana po mas marami pa ang matulungan. Ma'am Mitz, paki-announce uli ang iyong text hotline. And of course, paki-announce na yung iyong office address. Yes po. Opo, andito po ang ating opisina sa AM Building, Magsaysay Avenue Corner, Baromeda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay, Albay. At syempre, pwede niyo po akong i-message or i-text po sa ating text hotline 0994-398-6824. At saka sa ating FB account, ayan, yung Mitch Biascas Duo or DUO po. So, huwag niyo na pong hintayin pa, magkaroon pa ng mas malalang komplikado po sa inyong mga kalusugan. I hope ngayon pa lang mabigyan po namin kayo ng tulong na mas makakatulong po talaga doon sa inyong pangangailangan when it comes to health. Kasi syempre hindi naman pwedeng basta lang po kayo iinom. It's better po na maintindihan nyo kung bakit kailangan nyo po yun at kung bakit kailangan nyo pong inumin. And I promise po, eto lang ang may papangako ko po sa inyo na talagang
hindi po namin dahil kami po talaga is a living testimony po restored by HCI product. Ang may papangako lang namin, kung kayo po ay maniniwala, sigurado po na meron pong magandang mangyayari. Oh, Yun po yun. yes. Oo. So, yan. Ma'am Michelle Biascas, maraming salamat. God bless you and your mission dyan sa Bakakay, Albay. Yes, Okay? ma'am. Okay, ma'am. Okay, bye-bye po. Bye-bye. Okay, bye-bye. Yan si Ma'am Michelle Biascas, okay? So anyway, sa mga listeners natin, eto na tayo, ano man po ang inyong mga health problems, ay pwedeng matulungan ng ating product. At marami na nga, marami na mga due for operation, pati yung mga due for operation na tulungan natin. Ano yung mga due for operation? Example, di ba? Yung mga polyp sa ilong, may testimony tayo niyan na kailangan operasyon daw nang dinala sa EENT. Kailangan at dalin pa sa Manila. Pero sa atin patak lang, 'di ba? Ano pa? Yung may mga thyroid problem, goiter, thyroid problem, mga bukol. Oo, saan man, sa suso, sa matres. Oo, hindi na nag-undergo operation. Kidney stone, gallstone, promise, hindi kailangan ng operasyon. Ganun po kaganda yung ating product. At saka yung may mga prostate problem. Ay nako, ang dami niyan. Mga nakakatheter na nga. Pero taking our products, hindi na po sila na-operahan. Ganun po ang ating produkto. Okay? So anyway, ulitin ko, yung aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. Yan po ang aking text hotline. And of course, sa mga ulitin ko, sa mga tagaligaw, ano pa, Pulangi, sa Libon, Piyudoran. Oo, free health consultation ay gagawin dyan sa CMD Center in Ligao. Kailan? Ngayong February 5, 8 a.m. to 2 p.m. at CMD Center in Ligao City, sa ground floor ng Kililan Building, San Jose Street, Now, Ligao City. So take advantage po sa inyo mga taga 3rd District o Balbay. And syempre, dito sa akin sa Legazpi, free health consultation ngayong February 14, Valentine's Day. Kayo ang ka-date namin. Yung may mga health problems, kayo po ang magiging ka-date namin this Valentine's Day, dahil kami po ay seryoso sa aming mission to help restore the health of people. Also, sa mga taga Camarines Norte, meron tayong schedule ng Health Symposium. Kailan? Oo. Meron tayong schedule diyan sa JPANG. That will be February 20. Andiyan ang iyong lingkod sa Jose Panganiban. Care of Ma'am Sonia Bibon. Doon, kita-kits tayo. It's health orientation with free health consultation. At meron tayong gagawing health symposium. Kailan? February 21 sa Daet, sa Ducel's Garden. In Daet, Camarines Norte, sa Diego Liñan Street, Barangay 7 in Daet. And the following day, andyan naman ako sa Labo. February 22, dyan sa Labo. Opo, 9:30 a.m. Hills and Garden in Labo. Yan po ang sigurado ng schedule ng iyong lingkod na gagawin natin ngayong event na to, ngayong month of February, okay? So anyway, dito muna tayo as usual, mga kwento ng kagalingan, paano nakakatulong yung ating mga produkto. Oo. Di ba yung sinasabi ko kanina na may mga mga nakakatheter. Opo, natulungan niya ng ating produkto. Kaya wag pong intayin, lumala ang inyong mga sakit. Prevention is always better than hospital bill. Oo. Naghanap tayo ng mga magagandang kwento ng kagalingan. Paano nakakatulong yung ating produkto. So ito, pakinggan muna natin kung paano. Ayan, medyo inaano natin at hindi matanggal-tanggal itong. Yan, okay. So ito muna, pakinggan natin para ma-inspire po kayo.
Okay, andito kami ngayon. Pauwi na kami from Beijing. Grabe talaga yung 4 days travel namin dito. Nag-enjoy talaga 62 delegates from Health Code International at nakakatuwa talaga ang experience namin dito sa Beijing, China. Travel incentive ni Health Code International at meron ako dito gusto kong kuhanan talaga makapag-share. Bakit sila nandito? Mga doktor po sila. Mga doktor na kasama na namin dito, sila ay members ng Nutritional Advisory Board ng Health Code International. Ma-interview nga natin. Hi Doc, maririnig kasi ito Doc sa Bicol. Oo, kaya ikaw magpapakilala ka sa kanila para mapakinggan ng iyong boses. Bakit ka nandito sa Health Code? Ay una muna siyempre, ano yung experience mo dito sa Beijing? At bakit ka nandito, kakasama ka namin, dapat ikaw nasa loob ng ospital? Thank you very much, Ma'am Mel. This is my first time to travel outside. I'm into Beijing. Anong pangalan? My name is Dr. Dennis Flores po, Nutritional Advisory Board. Ang area of coverage ko po ay Baguio, Benguet, at saka Pangasinan, at saka Nueva Vizcaya po. Pero as Nutritional Advisory Board po, pwede po kaming umikot actually all around the country. Ako po ay 10 years na po sa Health Code, pero sa Baguio lang po ako talaga na concentrate kasi po ako po yung tumatao sa clinics namin doon. Apat po yung clinic namin na minamando. Isa sa Baguio, isa sa Trinidad, isa sa Dagupan, at saka isa sa Alaminos, Pangasinan. Iniikot ko po yun. Iniikot po namin yun. Pagkatapos, best friend ko po from college, kami po ni na Dr. Edna Balangge at saka si Dr. Lilibeth Bartolome. We were best friends, seatmates po kami sa College of Medicine. At ako po ay dati pong, I was in obstetrics and gynecology, pero hindi ko po tinapos dahil outside of my medical profession, I'm also a musician, I'm also a pianist, at sa gabi po nag-play po ako sa Camp John Hay. Pero sa umaga po, ang concentration ko sa clinics po. And for 10 years, ang point of concentration ko po is talagang to stand as the scientific and the testimonial evidence sa efficacy ng CMD sa lahat ng mga pasyente po. Bilang doktor, ako po ay naniniwala sa bisa ng CMD, kaya po ito ay number 1 sa lahat ng management ko, sa lahat ng klase ng sakit. Although meron po kaming organization sa Baguio na Baguio Benguet Medical Society, at minsan tinatanong nila ako ano ba itong pinopromote kong gamot. Sinasabi ko naman sa kanila, it may not be as popular to them as it's popular to our patients, pero yung pasyente po namin ang makakapag-testify na sa paggamit po nila ng CMD, nami-minimize na po yung symptoms nila, at the same time nami-minimize yung gamot. Yun po ang pinaka-importante sa pasyente. Ang amin pong clinics ay free, ang aming consultations. At saka everyday po may clinics doon from Monday to Friday. We offer our services free, at ang importante lang po ay para maibigay namin yung, instead na bayaran kami ng professional fees, ibili na lang nila ng product. At saka kung ano, maging member na lang sila. So, sa pamamagitan po ng aming pagbibigay ng mga health seminars, lectures sa pasyente, medical and scientific lectures sa pasyente, na i-encourage po namin sila to use CMD in adjunct, ang ibig po sabihin in addition to the existing medication, at saka po namin dahan-dahan wini-win off yung medication, kasi po yung medications, kahit ano pong medication yan, chemical po yan, nag-iiwan po yan ng toxin sa katawan. So ang CMD po, ang isang prime function sa amin, para sa akin ng CMD is to detoxify the body from the excesses of the other chemicals sa katawan. So yun po yung aking aming advocacy ni na Dr. Ocampo ever since we started. At saka
kami po kahit po minsan tinutulisa kami, hindi po kami magtatagal ng ganito katagal kung hindi po talaga mabisa yung CMD sa amin. Hindi po namin i-risk at isusugal ang aming lisensya to testify na CMD is effective sa pag-support ng ating well-being. Hindi po namin kine-claim as doctors na ito ay gamot. Ang kine-claim po namin ay ito ay adjunct. Kung baga makakatulong ito sa pagka po kasi binalik mo yung minerals na kulang sa katawan, yung katawan mo mismo ang magpapagaling sa sarili niya. And that is the basic foundation of our healing. Okay, Doc, sa 10 years mo sa Health Code International, ano-anong mga health problems po ang talagang natulungan ng ating CMD product? Naku, marami po, Ma'am Mel. First and foremost po, diabetes. Kasi ang diabetes po sa Baguio, most if not all doctors, miski yung mga talagang endocrinologist na, pag hindi po nila napababa in 2 weeks to 1 month ang blood sugar ng pasyente, kahit na type 2 pa ito, which means adult onset ito, ini-insulin na po nila. Alam po naman natin na ang type 2 na diabetes mellitus is normal ang pancreas, normal ang insulin. So, nagpapanik lang po sila bukod doon sa dami ng gamot, tatlo-tatlo na po yung kanilang anti-diabetic na drugs. Meron po silang tusok araw-araw. So when they come to us, ang ginagawa po namin, ako personally, ito miski hindi method ni Dr. Ocampo or ni Dr. Abalangge, method ko po ito personally, and I can personally attest na effective po yung method ko kasi ang ginagawa ko is pagdating ng pasyente sa akin, wini-win off ko kaagad yung insulin for 1 week, mini-maintain ko yung oral. Pagkatapos, pinapalitan ko ng CMD. Ang CMD po, inuumpisahan ko sa 5, 10, 15, 20, 25, 30. Hanggang 30 drops po pagka talagang skyrocketing ang blood sugar. Pagkatapos, pagbalik sa akin ng the following Tuesday, which is our next clinic day, bumaba na po. Ang cut-off po namin, ang strip po namin, ang aming, yung aming diabetic strip, blood sugar strip, ang cut-off na is 170. Pagka pumupunta po yung pasyente sa amin, usually mga hanggang 400, 450 yung blood sugar. Ang aim po namin is mapababa ng below 170 yung blood sugar. In so doing, maprotektahan po natin yung kidney kasi po alam po naman natin na pagka po sobrang taas ang blood sugar, yung arterioles po doon sa kidney natin, sa glomerular filtering apparatus sa kidney natin, yun po ang nasisira ng blood sugar na mataas. Kaya po, pagka po pina-check yung kidney function, which is BUN and creatinine, mataas po. Ibinabalik po ng kidney sa katawan yung waste product na dapat nilalabas niya. Pag binibigyan po natin sila ng CMD, yun pong magnesium sa CMD, which is 35% of the solution ng CMD. Pag binigay po natin sa pasyente yon at a dose of 30 drops 2 times a day o kaya 20-20-20, may pangtanghali po, yung magnesium po niya, yun po ang nag-a-act doon sa sugar na mataas sa bloodstream. Nino-normalize po niya yung metabolism ng sugar, making the sugar release energy. Pagkatapos, pag nag-release ng energy, yung natirang sugar po, insulin uptakeable na po siya. Normal po yung insulin ng katawan natin. So in other words, bumababa na yung blood sugar. Minemaintain ko na po ng ganun hanggang sa 3, 4, 5 months na pagka dire-diretso ng mababa yung blood sugar, dahan-dahan ko na rin pong wini-win off yung gamot. Talaga, grabe talaga, Doc. Actually, experience din namin sa Bicol yan na iba-ibang health problems na tutulungan. Pero ikaw, Doc, personally, ano ba ang na-experience mo sa products natin? Ma'am, yung sinabi ko, diabetes lang yun, ma'am, ha? Oh. Yung a hallmark of other diseases pa po na handle ko sa Baguio, like hypertension.
Yun. Alam naman po natin na muscle relaxant ang magnesium. So, sa puso. Opo, kaya po free ang ECG namin, ino-offer namin free ang ECG namin sa Baguio dahil minomonitor po namin yung ischemic heart disease kung tawagin, yung coronary heart disease. Kung may bara ang puso, yung pong CMD, combination po ng CMD tsaka CBF, because of the spirulina and the chlorella content ng CBF at saka yung magnesium ng CMD, nakakatulong po yun sa pagpapalabnaw ng dugo. Pag lumabnaw, nag-blood thinner ang dugo, hindi na po kinakailangang bigyan ng aspilet kasi po, nagbibigay po kasi ng aspilet ang mga doktor dahil po panipis po ng dugo yun para dumaloy pa rin doon sa baradong ugat. Ang ginagawa namin is CMD lang at saka CBF lang. Pero kung nagkailangan talagang bigyan ng gamot, clopidogrel po ang binibigay namin, which is non-irritating po sa tiyan. Temporarily, tapos pagka in-ECG namin monthly, repeat ECG after the next month, chine-check po namin kung nandun pa yung bara. Usually, nawawala na po yung bara. Ischemic heart disease po yan, hypertension po yan. And the hallmark of other diseases, katulad po nung skin diseases, meron kayong spray lang po, tsaka yung Aloria natin. Combination lang po nung Aloria soap, at tsaka Aloria lotion, tapos yung CMD spray natin. Pati psoriasis, nagtataka yung mga derma. Natutuyo po ang psoriasis sa atin, sa Baguio. Kaya po, ako, kahit na wala pa ako doon sa level ni na Ma'am Mel, ganyan, ako po fulfilled na po ako na napapagaling ko po ang pasyente at bumabalik po ang pasyente. Nasa-save po namin ang pasyente sa dialysis kasi yun po ang number 1 na kinakatakutan ng pasyenteng may diabetes, madialysis. Pag nasira na po parehong kidneys, diretsong dialysis, alam po naman natin na ang dialysis is always a death sentence. Pero ikaw, Doc, alin sa health products natin ang ginagamit mo? Personally po ako, 20 drops CMD twice a day at saka 10 tablets of CBF kasabay na kasabay po yan. Before breakfast at saka before dinner. Anong pagkakaiba sa iyo, Doc? Hindi po ako madaling mapagod. At saka ako po hypertensive. Kaya po, yung ugali po namin sa clinic na pag hypertensive ang pasyente pagdating, nagpapatak kami ng 3 drops sublingual sa ilalim ng dila. That would take the place of yung sublingual na catapres, yung clonidine na nilalagay sa ospital. Sa amin po CMD lang. Grabe. So, pagpatak ng 3, monitor after 15 minutes, bumababa ang blood pressure to normal. Lahat po ng pasyente namin ganun ginagawa namin. Pati po personally sa akin, because I'm hypertensive, naman ako po sa parents ko yon. Ganun din po ginagawa ko. Pag naramdaman ko na yung signs, 3 patak lang under the tongue, pero maintained po sa akin yung 20 drops sa umaga, 20 drops sa gabi, at 10 tablets ng CBF sa umaga, at saka 10 tablets sa gabi. Doc, wala kang maintenance na synthetic na drugs? Tinanggal ko na po ang losartan. Dati po naka-losartan po ako. Yun po yung aking, kumbaga, anti-hypertensive na talagang matagal na maintenance ko. Pero lately, siguro about 1 year na po, na hindi na po ako naglo-losartan. Kasi, Pero, Doc, salamat at grabe talagang pagtitiwala mo rin sa Health Code International saka sa mga products. And of course, masaya kami kasama ka namin ngayon sa video. Sana taon-taon kasama ka namin sa travel incentive. Doc, anong message mo sa mga makakapakinig nito? Mapapakinggan po ito sa Bicol, sa Samar, and maybe parts of Mindanao. Anong message mo sa mga may mga problema sa kalusugan, lalo na yung mga iniinom na gamot, pero andyan pa rin ang kanilang mga sakit? Ano po ang message mo po? sa mga kapatid po natin sa Kabikulan, sa Visayas, sa Mindanao. Ako po si Dr. Dennis Flores, isang hamak na family physician lang po, pero ang testimony ko po sa CMD, gusto ko pong paniwalaan nyo ng buong puso na ito po ay malaki ang maitutulong sa inyong kalusugan. Masubukan nyo lang po. Just give it a try at makikita nyo at the first try pa lang. Ganun po kasi ang ginawa sa akin ni Doktora. I-try ko muna yung first. May sudden burst of energy na po na naramdaman ko. Pag nasubukan nyo po ito, malaking tulong po ito sa inyo. Malaking tulong sa kalusugan. Malaking tulong din po ito sa financial aspect. Pakibanggit po uli yung iyong pangalan.
Ako po si Dr. Dennis Flores, ang inyong Nutritional Advisory Board from Baguio and Benguet. Ayan, thank you very much. Ayun, o di ba? Ang galing talaga. Ganun kaganda yung ating mga produkto. Okay, so ulitin ko sa mga taga Ligao City at mga malalapit yan sa Ligao, part ng 3rd District of Albay, meron kayong schedule ng free health consultation ngayong February 5. February 5, Thursday, 8 a.m. to 2 p.m. CMD Center in Ligao, nasa ground floor ng Kililan Building, San Roque Street, now Ligao City. Diyan naman sa Bakakay, schedule silang free health consultation ngayong February 2 hanggang February 7. O, take advantage yan. 8 a.m. to 2 p.m. 8 a.m. to 2 p.m. Diyan sa ZMD Center in Bakakay, Albay. At syempre, sa mga taga-Legazpi, yung mga dito sa aking area, meron tayong free health consultation ay gagawin natin ngayong February 14. Naku, kayo ang ka-date namin. Ng February 14. Kasama ng aking mga staff, CMD Center in Legazpi, 9 a.m. to 4 p.m. Okay? At syempre, sa mga taga Jose Panganiban, magkakaroon din kayo ng health orientation with free health consultation that will be on February 20. 9 a.m. to 1 p.m. dyan sa CMD Center in care of Ma'am Sonia Bibon, dyan sa Barangay Mother Lode, Jose Panganiban. At meron din sa mga taga-Daet, Health Symposium on February 21. Opo, 9:30 a.m. hanggang, basta 9:30 a.m. at Ducel's Garden sa Diego Liñan Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte. And the following day, February 22, diyan naman po sa Labo Free Health Consultation, Health Symposium ang gagawin natin dito. 9:30 a.m. at Hills and Garden in Labo, Camarines Norte. So diyan sa Daet and sa Labo, para sa inyong lahat, paano kayo maka-attend dito? Siyempre may venue tayo. Bili lang kayo ng isang 30 ml CMD 660 with freelance na po yan. At marami kayong matututunan. At syempre, meron akong ibababa sa inyo na promo for the day. Kita-kits tayo, mga taga Camarines Norte. Okay? Pero kaya pa ng oras natin, isa pang kwento ng kagalingan. Paano nakakatulong yung ating produkto? Ito naman, akala nyo ba, mga babae lang ang may thyroid problem? Ito, pakinggan natin. Lalaki siya, pero nagkaroon ng thyroid problem at iba-iba pang sakit. Lahat po yun ay natulungan ng ating produkto. Ay, asa na? Wait lang, ito. Okay, meron ako dito. Andito ngayon ako sa Catbalogan City para mag-conduct ng health orientation dito sa mga taga Catbalogan. Meron ako dito sa harap ko mismo isang natulungan ng ating product. So, ma-interview nga natin para ma-share din niya ang kanyang magandang experience sa paggamit ng ating HCI product. Sir, good morning po. Sabihin mo lang sa akin pangalan, edad at taga saan kayo? Ako po si Francisco Berber, taga Barangay Irina, San Orizamar. Ang edad ko ay 70 anos. 70 years old. Tatay, ano yung health problem mo nang napunta ka sa CMD office? Ang problema ko ay yung bukol sa leg ko, thyroid. Ilang taon na ba yan na tinitiis mo? Mula ng 2002, 2003. Oh, medyo matagal na ano, tay? Nang nakaraan na August, September, lumaki na ito. Kaya hindi ko na matiis. Kaya nabalitaan ko ang CMD product, nagpunta na ako dito sa Catbalogan. CMD. Okay. Nung nag-take, anong mga product namin ang ginamit nyo, tatay? Yung CMD, May CBF. CBF, Saka Supreme Juice. hindi pa nga ito hindi pa. Okay. Nung nagte-take ka po ng ating CMD saka CBF, ilang araw mo naramdaman yung pagbabago? Naubos ko ang Ilang? yung 1,000 na drops. So
medyo mayroon na akong na pagbabago sa aking pakiramdam. Hindi na sumasakit at saka nakakatulog na ako ng kaunti. Tapos, nag-umpisa na siya ng paliit hanggang sumunod na buwan, pangatlong buwan, pangapat, lumiit na. So aside ng bukol na yan, tatay, nakikita ko talagang lumiliit na nga talaga. Sabi mo malaki yan before. Ngayon, ano ba, kalahati na ba yung size o ano sa tingin mo? Sobrang kalahati ang sobra. naalis. Talaga, grabe. Kasi dati hindi ako makayuko, pababa. Grabe. Nakatingal lang katapos sa loob ng isang buwan, ang pagkain ko lugaw. Katapos hindi ako nakapagsalita. Kasi naipit na yung vocal cord ko. Ay, grabe. Ipit na. Ngayon, lumabas Kaya, yung boses. pagka November, nakaboses na ako. Ay, very good talaga. So ayan, lumabas na talaga yung boses mo. Di ba, tatay? Akalain mo yun, dati hindi ka nakakapagsalita. Walang boses na lumalabas. Pero ngayon, na-i-interview ko na siya. Nakakatuwa talaga. Pero aside nung problema mo na bukol, tatay, may iba ka pang health problems na natulungan ng ating produkto? Ay, yung high blood ko. Oh. Dati, umagat hapon ang pag-inom ko. Oh, ngayon, wala na. Wala na. Nag-normal na? Nag-normal na yung dugo ko. Okay, very good. Ano pa? Ay, yung pag-removal ko ng bowel movement. Na-regulate na. Tuwing araw na. Ay, bakit ba dati ilang araw? Kadalasan 3. 3 bago makapagbawas. Ngayon, araw-araw, very good talaga. Anong masasabi mo ngayon? Sa tingin mo, ba sa'yo ay, malaking tulong talaga ang ating product. So, anong message ma-share mo sa mga makakapakinig ng iyong magandang testimony? Ang ma-advise ko lang sa nakakapakinig na subukan nyo ang CMD product dahil malaking tulong talaga. Ito kung hindi ang CMD, ewan ko lang ano na ako ngayon. Kasi ang leg ko dati talagang masakit. Hindi ako makatulog. Lalo na kung mainit ang araw. Kaya sa mga listener, subukan nyo. Huwag kayo magkatubili. Pumunta kayo ng CMD. Pa-examine kayo. May doktor naman kami. Okay, tatay, kunin ko ulit yung pangalan nyo. Ako po ay si Francisco Berber, taga Barangay Arena, San Jose, Samar. Ayan, maraming salamat po, sir. Ay, grabe. Actually, nung nagkita kami niyan sa area ng Catbalogan, lumiit na talaga. Sabi niya, sobrang kalahati na yung pagliit ng kanyang thyroid. Akalain mo yan, no? Hindi na siya makayuko. Isipin mo na lang yan. Hindi na rin makatulog. 'Di ba? So, taking our products, actually, ginamit niya is the Power Trio. Lahat po yun. Lahat ng problema niya sa health, natulungan. Ganun po kaganda yung ating produkto. At ito, walang side effect dahil these are nutrients na kailangan ng ating katawan para lagi tayong malakas, hindi tayo basta-basta magkasakit. O magkasakit man, very mild lang. So, may mga health problems, yan, take our products to restore your health. Pag na-restore na, wag basta-basta tanggalin because these are nutrients na kailangan ng ating trillions of cells. Tandaan, pag healthy yung mga cells natin, magiging healthy yung mga organs, yung ating mga system, ikaw ay naglalakad-lakad dyan. Ikaw ay healthy. At ganun din sa mga tao na mga healthy pa sa ngayon, take the product para hindi kayo basa-basa nanghihina at hindi basa-basa magkakasakit. Kasi walang problema with our products. These are all natural nutrition na kailangan ng ating katawan. Lalo na ngayon na marami ng mga yung mga pagkain natin, punong-puno ng mga chemicals, kulang sa nutrisyon, alaga pa ng mga pesticide, di ba? Yun. Kaya ang tao ngayon, mabilis bumagsak yung health. So, ganun po. Hello kay Ma'am Nora Napo dyan sa, isang masipag na retailer natin dyan sa Ginubatan, sa public, market site ng Ginubatan. Ginubatan Public Market. Alam ko may pwesto sila dyan, okay?
Sa ngayon pala, ang daming may mental health. Alam mo kung bakit nagkakaroon? Maraming kabataan ngayon merong mental health. Hindi lang mga kabataan, pati mga nagkaedad na. Why? That is also because of our lifestyle. Kasi ang sakit ng tao, 20% genetic, naman na 80% lifestyle. Whatever your health situations now can be the result of our lifestyle 5 to 20 years ago. Di ba dati tayo healthy? Bakit dumating ang time di na tayo healthy? Ang daming mali sa lifestyle. So, we need to check and correct the lifestyle. So, tuturuan kayo paano i-manage whatever your health problems now. Ganun po ang mission namin. Oo. Ako in my case for 21 years, going 22 na po. Naging mission ko na po ito, na tumulong sa mga tao. But syempre, kailangan din talagang kayo po, sasabayan nyo rin ng pangunawa, aralin nyo rin, at seryosohin syempre. Okay, so ang aking text hotline is 0939 9040717, 0939 9040717. Oo. Hindi lang good health ang sinishare namin sa inyo. We share to you people the business side of Health Code International. We need retailers, we need business partners. Opo, kailangan po natin. And also, i-message ko lang, basahin ko nga ito ulit. Oo. Kasi dyan sa area ng DAET, CMD Center in DAET, kailangan po namin ng isang staff. Opo. Wanted office staff, female. Opo. Okay lang kung high school graduate or college graduate or undergraduate, okay lang. Basta teachable kasi tuturuan po kayo. 25 to 40 years old, single or married. Kung married naman, dapat maluwag pa ang oras mo. Hindi yung baka mamaya ay maya't maya absent dahil may pamilya, okay? Residents of Daet or neighboring town. Teachable, honest, industrious. Submit your resume. Oo, at CMD Center in Daet sa Diego Liñan Street, Barangay 7 in Daet, malapit sa Giselle's Garden. Sabayan ng photocopy ng iyong valid ID and a 2x2 picture. Diyan sa CMD Center in Daet. Oo, asa po kailangan namin ng office staff. Okay? So, don't worry kung wala pang experience sa trabaho, tuturuan naman kayo. Ang importante ay teachable ka, willing matuto, at yan, honest and industrious. Okay. So, dito na tayo sa ating mga ZMD centers and active distributors sa area ng Camarines Norte. Hanapin lang CMD Center at Diego Liñan Street, Barangay 7, Daet, malapit sa Giselle's Garden. Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa Purok 1, Barangay Tugos, Paracali in front Tugos Elementary School. Sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte. Ma'am Sonia Bibon, Purok 6, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban. Imelda Rufo, Barangay Ubang, Lagpan, Kapalonga. Doctors Generic Pharmacy, Basud, Camarines Norte. King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte. Salvice Pharmacy, in front Labo District Hospital. Helen Valenzuela, in front Canoreco, Bato Balani. Julito Limpot, Purok 6, Larap, Jose Panganiban. Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban. Susan Correa, Abais, at Rusan's Transient House, Purok 2, Lag-on. Sa dry goods section, malapit sa Three Sisters Carenderia sa Daet Public Market. Sa Margens Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte. So, sa area ng Camarines Sur, may CMD Center tayo sa 36A Barlen Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Door 3 Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Sa Panday Street, Goa, Camarines Sur. LNL Building, Bulalacco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur. Catis Sasil, Binanuhan, Karamuan, Camsur. Sa area ng Catanduanes, hanapin lang Ma'am Salve Cabal, NAB Wellness Center. San Pedro Vera, Catanduanes. Sa NAB Wellness Center, Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes. Ma'am Remy Faustino, Gugon Sirangan,
Vera Catanduanes, Helen Torrepalma, Rosalina Torrepalma. San Roque, Batu Catanduanes. Julie De Luna, Barangay Maysoran, Caramoran, Catanduanes. Aster Crispino, Barangay Napo, Pandan, Catanduanes. Carmel Caranza, Libod, Pandan, Catanduanes. Sa area ng Masbate, hanapin lang CMD Center at 2nd floor, Grahida Building, Quezon Street, Masbate City, in front Banco de Oro at Top Fast Cash. Emma Linda Lagak, Porokwan, Ramirez Street, Poblacion, Baleno. Aida Amor Cirillo, Interior San Jacinto, Masbate. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Alice Amor, Porok 7, Bagumbayan, Masbate City. Maribel Amante, Porok Jade, Batuan, Masbate. Sa area ng Sorsogon, Ma'am Rosemary Tarog, Makalaya, Castilla, Sorsogon. Jeneline Mangampo, Porok 2, Inang, Pilar, Sorsogon. Roger Obias, San Antonio, Pilar, Sorsogon. Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Nelita Abion, CMB Pharmacy, Comadcad, Castilla, Sorsogon. Boy Imperial, Dunsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Annabel Maquinyan at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Ma'am Cora Espadilla, Baluco, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo Chapel. Cristina Baldo, ACM Building, corner Burgos and Rizal Street, Sorsogon City. Maria Jinky Aquilmo, Porok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Cheryl Apuli, JNC Store, Kilometro 25, San Vicente, Castilla, Sorsogon. Sandra Mortega Frio, sa Botica, Beautician Street, Magallanes, Sorsogon. Richelle Aicardo, CMD Center, Barangay Adobis, Kasiguran, in front Kasiguran Technical Vocational School. Ma'am Jocelyn Bilien, Kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon. So First District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156 Corbado Street, Porok 1, Barangay Tigbitiwi, Albay. Cathy Credo, 2nd floor, Center Point Building at Top 711, Siga Avenue, Tabaco City. Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. Shirley Banyares, Purok 3, Kabasan, Bakakay, Albay. Mary Jean Vista, Kawayan, Bakakay, Albay. Jelina Canyon, Buwang, Bakakay. Ma'am Michelle Biascas, CMD Stock Center, AM Building, Magsaysay Avenue, corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay. Mariví Kirimit, Purok 2, Lower San Roque, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. As a 2nd District of Albay, yung aking center. CMD Office, Arnab Wellness Center, 2nd floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front LCC Supermarket. Atap, Denver's Computer Shop, Nilda Bardin, Porok 1A, Galicia, Rapo-Rapo. Errol Asuncion, Arson Store, Centro, Rapo-Rapo. Emilia Llaneta, Mancao, Rapo-Rapo. Rafael Esquelador, Morok Borocan, Rapo-Rapo. Joanne Serrano, Bagabawan, Rapo-Rapo. Lourdes Busque, Porok 2, Bugtong, Rapo-Rapo. Das Cable Store, Porok 2, Itba, Manito. Toy Dahak, Porok 3, Itba, Manito. Ma'am Nelita Bibal, Porok 2, San Francisco, Santo Domingo, Albay. Ma'am Josephine Racho, Balina, Daraga, Albay. Teresita Red, Liguan, Rapo-Rapo. Susana Liabanes, Kidako, Daraga, Albay. Joy de Silbulos, Porok 1, Kawayan, Manito. Alex Alejo, Porok 5, Peña Francia, Daraga, Albay. Eden Bardalo, Porok 5, Barangay 1, EM's Bayo, Legazpi. Ma'am Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkerahan, Legazpi. Emily Lisay, Zone 1, Anislag, Daraga, Albay. In front, Anislag Church. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Nora Aison, Porok, Legazpi City. Adelfa Floranda, Porok 3, Humapon, Legazpi. Merilo Bermejo, Porok 3, Bagakay, Legazpi. Sonia Pereña, Porok 4, Common, Kamalig, Albay. At sa ground floor ng Kamalig Market. Concepcion Aguilar, Porok 2, Common, Kamalig, Albay. Jocelyn Navarro, Porok 3, Taloto, Kamalig, Albay. Florenia Hile, Sari-Sari Store, sa Pandan, Daraga, Albay. Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Albay. Lisa Olidana, Bakay Store, Center, Daraga, Albay. Milet Hiroy, Barangay 22,
Binanuan East Legazpi, Cindy Toledo, Icardo, Odell Store, Bangkerohan Legazpi, Jesslyn Asiado, Barangay 18, Kabangan West, Legazpi City, Vanessa Icardo, Buena Vista, Legazpi City, Marinopre, Purok 4, Panaypoy, Kamalig Albay, Andrea Asopardo, Buyuan, Legazpi City. Refugios Drugstore, Pantaw, Libon. Okay. Sardinas Store, beside LBC, Ginobatan, Asuncion, Liana Resas. Liana Resas Store, Inamnan Grande, Ginobatan. Ma'am Ami Canseco, Market Site, Uwas Albay, Rosana Regis, Care of Office sa Barangay Affairs, sa munisipyo ng Uwas. CMD Office, ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunaw, Ligao City. Tandaan, mga taga Ligao, yung mga malalapit dyan, meron kayong schedule ng free health consultation ngayong February 5. February 5, Thursday po yan. 8 a.m. to 2 p.m. Dyan sa CMD Center in ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunaw, Ligao City. Ma'am Lourdes Boreta, RBB Agribet Supply, Mercado Hobiliar Albay, Mariel Sabasa, Barian Uwas Albay, Florentina Palacio, Lydia Mayores, Purok 2 sa Gaysay, Magiran Ginabatan, Mr. Hill Rijalde, Zone 9, Daisy Street, Saban Uwas Albay, Ma'am Nora Napod, Ginabatan Public Market, okay. Iran Nas, Purok 4, Ilawad Kamalig Albay, Ma'am Elsa Olfindo, Purok 1, Bangkerohan, Legazpi City, Maylin Salvacion, Purok 3, Tamaw Yan, Legazpi, sa Gire Consumer Goods Trading, Purok 1, Taysan, Legazpi City. Yan po ang ating mga CMD centers and active distributors. But of course, sa mga hindi na-announce, ang importante, iwagayway nyo yung inyong mga signage, mga tarpaulin, CMD available. O, lalo mga sari-sari store. Lakihan nyo dyan, CMD available dahil maraming naghahanap ng ating produkto na ito. Opo, tried and tested kasi. Just imagine sa dami nating natulungan. Sana po mas marami tayong matutulungan. Yung mga hindi pa member, be a member. Hindi natin ipinagkakait sa inyo ang malaking discount. Basta kayo po ay member dito sa atin. Membership natin ngayon, 6,000 pesos. More than, ang makukuha yung health product, more than 6,000 po ang halaga. So next time, you buy our products, ang laki po ng discount. At pwede nyo nang gawin ang negosyo ni Health Code International. At ito yung pwedeng mangyari sa inyo, na nangyari sa amin. Good health, good business, financial freedom, free travels, local and international. At magkaroon din kayo ng chance makatulong sa napakaraming tao. Anong gusto nyo? Yung nagmamakaawa ng tulong o tumutulong tayo? O diba? Spread the good news. Opo. At abang-abang kayo, siguro yung mga bigyan ko kayo ng orientation about the business. Abang kayo, yung mga nagninegosyo dyan ng ating product, ituturo ko sa inyo paano kayo kikita dito. Makatulong ka na sa mga tao sa iyong paligid, matutulungan din po kayo. Opo. Wide market, tandaan for healthy people. Take Power Trio, mamimaintain yung healthy kayo. May sakit, take the products to restore your health. Power 5 na pala tayo ngayon ha. Na medyo na-i-slide pa yung dila natin doon sa Power 3. Power 5. Pag sinabi Power 5, it's our CMD, CBF, our ating cell bio juice. Pampalit natin sa mga acidic na mga drinks. Grabe, nakakasira ng ating health. And of course, yung ating peptide. Ito yung peptide natin. Ang galing pala itong peptide nito sa may mga arthritis, may mga masasakit sa katawan. Mag-peptide na, kikinis pa ang inyong mga balat, katulad ng iyong lingkod, di ba? Ito yon na peptide. And of course, sa mga taong hindi na regular magdumi, dapat regular tayo magdumi kasi ang dami ngayon may colon cancer with this CR juice. Magsi-CR talaga kayo. Okay? Yan ang ating pang-detox. Sa mga taong mahilig magkape na katulad ko, na pag hindi nakapagkape, may kulang. Kung ang kape na iniinom nyo ay acidic at napakataas ng sugar content, kaya naman maraming diabetiko ngayon.
panahon na palitan ng HCI coffee. Our HCI coffee is an alkaline coffee. Opo, mayaman siya sa mineral. So, ayan. Iwan ko na lang uli yung aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. Yung mga nasa Facebook, pwede kayo sa CMD Bicol. O, dahil si Nurse Erlaman po ang taga-sagot natin dyan, okay? So, ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.